Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko pamakin ganiyo gyud kay wasyat mipantag ko kapagapas wata si iko luksyan si isa alungan na mauri. Urian yan na pelubaan wata yang buto amayan. Pelubaan yan at tigo nabi na sarang ay pelubayan nun inuto. Nadabang kong pelubaan na address akatataguan kaya maka. Kadi ka kata no anda milalabang. Na pelubaan din sa kuta madaglataw. Allahu Akbar. Lagi ang kuta tigo nabi akakati mo madaglataw. Nakita na ketang adin. Agi ito bisiksa ka, makaiga ka. Nadikat na tigo nabi makapumbuan. Kanda po ang kan ng kuta madaglataw. Allahu Akbar. Lama ayaman na niya na matong kunwata kureno sa pulo ayaman na niya na sanggi buragon. Siya man na niya na amayan. Nada dengun ikato na niya no na diyo di maginuino. Hey ama kulay. Hey abi kulay nasa kansuata apakatatayan ka kumasata ko dunia. Allahu Akbar. Hey abi kulay nasa kansuataan didini kaya sakit yan ay pagkalalong ka. Hey ama nasa kansuata na pingkad na mamisking ka. Asar buami ko akong ka kung magkikinang lanakon. Hey ama sa kansuata hindi karasing ka ko dunia. Hey ama sa kansuata ada dani kay layang kau sa dabaku ke susu dabaku ke kan api kabagrian na alungan api kabagrian na urana sunung nakada na sarbuang makakam kami. Hey ama iman tunag kaulug ako kunaraka bagi akong ka aku amal ka nasembagan ni ama yan. Hey ikaritang ko suranu nakan rekana si buto sa dunia iman tu napasangkad na ginawang ka kapag pasang kumambu ginawa ko sa dia kang nakaulog ko naraka. Allahu Akbar. Urian yan na matingger kumpanagi swata nasan sanggi bura kumpan na pembebenug niya si inayan. Urian yan na matu niya man si inayan na maginuinuron. Allahu Akbar. Hey inakulay. Hey umi kulay sa akin suwata pakatatayan ka ko dunia. Hey umi kulay sa akin suwata ini karasain ka. Hey umi kulay si kumasa akin ikraring nakarakan. Api asup kababayan ka panganang ka nading kadanagkakan. Hey umikulay. Hey umikulay sa kansuata ini karimbit ka kumya kasiyaw ulan. Hey umikulay sa kansuata ini mbawata ka ako midam kau sa margen. Hey umikulay sa kansuata ka anda dani kaya baka guraw kaya nagagawi. Api kapya turug ka na di akong kadi kapag nawan. Hey umikulay sa kansuata ka kumasang ka ku dunia igirapog ka sakit na di ka katarutupan sa turug. Hey umikulay kaulog akot na ikunaraka. Ay umikulay makikinanglan ka na sumapya amal na bagi akong kakwamal ka. Sa isang bagian, hey ikaritang ko, hey watakulay na subusuran na kanraka na sibuto sa dunia. Iman to na pasangkad na ginawang ka kapag pasang kumambuha ginawa ko. Allahu Akbar. Inaw pumili kumargan ang kulawla sa alungan ng mauri apya kalipatan o pagtaw. Kaya na inigaligad autak upisa katawan ang kaya kakuan niyang kudunia na inaw na di mapitaan babayak na putay ka. Di mapitaan na magandudugak Allah. La ilaha illallah. Salamat sa kiyang buwan tayong kasang kaya video na uda ka pan makasubscribe sa giyang kaya Daranaw channel
na dakaning kag yang kanan na subscribe button o yang kanan na notification bell ang kapot pakatukaw igiraad na video tan wa mi upload. Wassalam.